Hello, ako nga pala si Versit guys. Ngayon pag-uusapan natin itong Pi Network. Okay? So, pero bago ang lahat, mag-subscribe na kayo. And don't forget to like this video, okay? And kung may suggestions kayo or tanong, pwede nating sagutin yan. I-comment nyo lang sa comment section. And by the way, you can use my referral code SteveDog18 nandyan sa description box. Okay, kung gusto yung gumawa. Okay, so SteveDog18. So, yun. So, explain ko lang tong Pi Network. So, I've done my research and technically, so far, wala namang mawawala sa inyo kapag sumali kayo dito. Okay, so, pwede siyang, yung probability na maging scam siya, di naman ganun kataas. Okay, like, di siya talaga magiging scam ganun or mababa. Okay, mababa. Since ito, nasa Play Store siya. So, nasa Play Store siya, meaning mababa yung chance na maging malware siya, okay, or virus. And then, napanood ko ibang content creator, nabasa ko yung white paper niya. So, may purpose din naman siya. Okay. And then, so, marami tong pros and cons. Okay, but mas na-outweigh ng pros kung con. Okay, mas marami siyang pros kaysa sa con. Kasi ito, pwede kang mag-mine. For example, gusto mo mag-Facebook. Okay, gusto mo mag-Facebook. Pwede kang mag-out dito sa Pi Network app. And then, tumatakbo pa rin siya. Nagma-mine pa rin siya. So, ganun. Okay, ganun. So, right now, 0.12 Pi per hour ako. So, tumataas yan kada may nire-refer ka. Ganun. And, ayun. So, you can use my referral code again, SteveDog18. Okay, so, pwede nyo gamitin yun. So, nandiyan sa description box. And, kung gusto nyo, pwede na rin naman kayong, ewan ko, yung iba kasi ginagawa. Nagsishare ng referral code sa comment section. Pero nasa sa inyo na yun kung yung trip nyo. Hindi ko naman i-report as spam yun. Okay. And again, do your own research guys. So kung gusto pumasok na to, hindi ko naman masyadong nire-recommend na pumasok kayo dito. Kasi hindi ko pa rin naman talaga fully alam kung ano ba yung pinaka-purpose na to. No? But, so kung gusto nyo, you can use. Okay, hindi ko naman din kayo pinipilit na gamitin yung referral code ko. Pero pwede yung gamitin yung referral code ko. Okay. So, ayun guys. Nasa muli ako sa first kaya like, comment, subscribe. SteveDog18 yung referral code. So, ayun, malay nyo. Umabot to ng, hindi ko alam, siguro 5 pesos per Pi. Mga ganun siguro. And then,